ganda niya. We're going to level 2. Punta na kami sa car park. Oh, madulas lab. Rainy. Kapag tayo guys. Parang ang ganda ko dito. Ano siya, maraming lighting eh. Totoo pala ang lighting nakakaganda. Guys, ayan. Bumili lang tayo ng kaunting pasalubong, papadala natin sa Philippines. Yan guys, driving lang po kami. Love, dito mo pinunta si Marcelina? Shepsan Entertainment. Where are we going? This one. Labas na tayo ng parking, car park blue. Guys, yan. Maraming pasikot-sikot sa parking, nakakalito. Yan. Rainy. Nga, ano oras ba rainy, love? We go to left? Left. And then keep right. Signal right. Rainy today. Hey, stop. Ano po, ayos ka. Rain, go away. Come again another day. Number 34 yung diretso sa Guilford. Kaya lang maraming baybayin. Sabi ni more than less than 2 hours daw. Paikot-ikot. Diyan sila sumakay. 2 pounds lahat yon. Kahit siya ka makarating.
palengke. Bibili ng banana. Wow. Ay, oo, oats pati sa Waitrose. Kaso malakas ang ulan. Yung oats kasi dyan, 140 lang. Tagal na. Tsaka yung milk, di naman nagkakalayo. Bili na lang din milk at tsaka banana. Ano pa bang kulang sa atin? Egg. Hindi naman tayo bibili ng ulam eh. Maraming ulam sa rep. Gulay. Luluto ako mamaya ng ampalaya. Kahit ampalaya lang. Lakas ang ulan. Umpisa na yung ulan na yan. Isang linggong ulan daw to. Right. Love tambucho ba yung nasa likuran na yun? Tambucho hindi na. Kaya tanong ko kung may tambucho pa yun. Lakas ng ulan. Maulan guys. Waitrose muna tayo. May gulay na naman tayo. So, konti lang bibilhin. May ulam pa naman tayo. Pwede nga i-steak ko yung beef dun eh. Gusto mo beef? Alam na ulan ang matanda. Dadaanin mo muna. Ang lakas ng ulan. Ayun, no? Rainy. Kahit umuulan, umuulan ang langit. Yung orange mo, may orange ka na ba? Orange. Anong kailangan mo, love?
pinaka yun eh. Sa middle. Middle. Get in the middle. Yan. Okay yan. Yung orange mo. Love egg. Ito egg. Mix size. Mix size yan. Yung sa ilalim na. Oh, ito. O yung sa ilalim. 6 egg. Pre-range din naman yun. Ito sa baba. Oh, love. Gusto ko ito. Mussel. I got something. Tayo na milk. Guys. Long life kasi yan. Ito long life. Wow. Mabigat. Mabigat. Ano pa? Love, ano pa? Ha? Ha? Wala na. Ikot ka pa kung may bibilhin. Yung palaman mo. Yan, hindi naman masyado yata matamis yan. Custard. Oh. Yan. Ganda niya. We're going to level 2. Punta na kami sa car park. Oh, madulas lab. Rainy. Car park tayo guys. Parang ang ganda ko dito. Ano siya, maraming lighting eh. Totoo pala ang lighting nakakaganda. Guys, ayan. Bumili lang tayo ng konting pasalubong, papadala natin sa Philippines. Yan guys, driving lang po kami.
Love, dito mo pinunta si Marcelina? Shepsang Entertainment. Where are we going? This one, this one.